Ayun mga tol, nagra-rush ako papunta sa SM at kailangan magpadala ng sahod sa mga admins natin sa Arayat, at kailangan kong i-meet yung dalawang staff sa MDP World natin dahil yung ID nila ay hindi pa nabibigay at hindi daw sila pinapalabas sa border ng Angeles. Hindi sila pinapapasok sa mga city nila like San Fernando, City of San Fernando, tsaka sa Mabalacat City. So ito, ni-rush ko na yung mga IDs nila, which is legit naman, ID naman talaga nila yan, hindi siya panloloko. Di lang agad nagawa dahil yun nga, yung ibang admins bago lang, medyo na busy. So ito, idadala ko na. Papunta tayo sa SM para i-meet yung mga natin nagtatrabaho sa MDP World Pampanga branch. Walang, ayan no, ang linis ng parking. Siyempre wala nga naman sa hypermarket lang pa bali tayo. Tol, dito na ako sa SM. Ayan, ang haba ng pila para lang makapasok. Ano tayo pipila nito? Kaya sa kabila pwede. Check natin sa kabila kung pwede, kasi sa LBC naman at saka sa remittance ako. Ito na tayo sa loob ng SM at parang kakaiba talaga, parang magsasara na. Punta lang naman tayo ng LBC, buti di tayo pumila dun sa mahabang pila. Sarado yung remittance at pa LBC lang tayo. Ayun, sarado din to. Pwede tayo sa LBC, walang pila. Ayun na. Yung kapatid ko kasi ayan, binibigay ko sa kanila ano tong oras. Derek po, Derek. Ang bilis ng pagkakagawa, sir, no? Pinagawa ko sa kapatid ko. Malgana, graphic artist. At ayun o, ito. Tapos na tayo. Mali ba yung pagkakalagay ko ng mask? Ito yung nasa labas. Anyway, pauwi na tayo. Hanapin ko lang yung sasakyan. Hindi na ako mag-grocery kasi inan nyo naman yung pila mga tol. Mahaba pila ba ako dyan? Baka abutan ako ng curfew. Hindi ako makauwi sa bahay. Tiyaga na muna sa mga sardinas at saka mga dilata. Yun din naman yung mabibili dyan, yung mga dilata. Sige mga tol, sakay na ako kay Jano. Ito yung mga pila ayan, paano tayo abutan talaga ako ng curfew. Ayan kaya di na ako pipila papuntang hypermarket. At sigurado mas marami sa loob niyan, kasi kaya nga may pila kasi hindi na kakasya, or ayun, kaya sila nakapila dahil dun sa scanner. Ayun mga tol, uwi na tayo at di na tayo kailangan magtagal dito sa sa labas. Para safety, sa bahay muna tayo sa Clark ngayon mga tol, at makikita ninyo yung sitwasyon dito sa Clark. Medyo tahimik. Sa Clark na tayo, wala masyadong sasakyan ngayon, pero may mga blue taxi pa na hindi ko alam kung for hire yun or pauwi na rin. Yan. Siguro tong mga sasakyan na ito yung mga nagtatrabaho na pauwi na rin, mga boss yan sa McDonald's at saka mukhang drive-thru lang din sa Jollibee, mga fast food. Drive-thru lang ako sa McDonald's. Baka ito na yung sarado, so hindi pwedeng mag drive-thru. Tara, nabigo tayo magkakape lang sana ako baka yun na yung last kong matikman yung yung McDonald's. Baka matagalan yung lockdown, quarantine, community quarantine. Sa bahay na lang ako magkakape. Kailangan makauwi ng mabilis. Ayan pa rin yung sitwasyon natin dito sa Clark.
establishment. Dito sarado talaga lahat dito. Walang kasakasakyan. Ayan, dati dyan kami kumakain. Grabe, nakakaiyak ang mga pangyayari. Mga business owners, mga empleyado, walang kita. Ayun, nakikita nyo yung ray of light na yun. Parang nagsisimbolize ng hope, diba? So friendship, hindi na natin may explore yun. Diretso na tayo ng uwi. Airport din. Kahit dito sarado. Sana yung mga gasolinahan somehow pwedeng makabili ng gas kasi makapagpagas. Meron pa naman na yun. Delikado eh. Pasensya na mga tol ha. Nag-drive ako tapos nag-video. Just want to share the situation sa link sa Clark. Kanina kasi yung kaklase ko nakita ko pumasok pa dun sa isang Korean store, Korean shop, coffee shop. Ay mga tol, subukan ko lang dito sa Korean shop dito kung makakabili ako ng ng karne, gulay at saka prutas. Subukan ko lang ha. Hopefully meron. At mukhang wala. Tingnan lang natin kung meron. Kung wala, di wala tayong magagawa. Kailangan ng kailangan talagang ay nako, mukhang wala. Ayun, meron naman. Ayun, meron mga tol. Yes, makakabili tayo ng pagkain. Mga tol, dito na ako sa 365 Mart at maraming namimiling Koreans dito. Nag-hoard na rin sila ng pagkain nila. So, ganun din gagawin natin. Limited budget eh. Kung napapansin niyo, binaligtad ko na yung yung mask ko kasi nga baligtad daw sabi ni Mrs. kasi nagano siya. Nag-video call kami, baligtad pala yung mask ko. Ang napamili ko lang sa mga chichirya. Meron na kasing mga dilata sa bahay eh. Ito chichirya para sa mga bata, healthy no. Tapos itong choco pie na to. Tapos mga prutas, ubas, then yung orange yata to, mga oranges, saka strawberry. Then natin yung mga yung mahalagang nabili ko dito is yung capsule. Binalikan ko pa man din. Sabi ko, may naiwan bang capsule doon? So hindi ko nakita, nandito pala eh. Ayan. Panlaban lang sa kung anong benefits nito. Noni. Meron kami product nito. Ang problem, di na ako nakabili eh. Sarado na. Then, ito pang isa. Ampalaya leaves. Sigurado may benefits ito. Sigurado makakalaban ito, makakatulong sa immune system natin. Yun lang yung pinangawakan natin dito. Pwedeng makatulong sa immune system. Ito. Dami namang benefits na nakalagay dito. So ito yung mga pinakamahalagang nabili natin sa sa shop na yan. Gusto ko sana bumili ng karne pero baka wala na paglagyan dun sa rep. Medyo masikip na kasi hindi naman sa maraming laman, maliit lang kasi yung rep namin kaya masikip, hindi dahil puno ng laman.
masikip lang dahil sa mga yelo-yelo. Sige mga tol, tuwi na ako. Pinang mga opa. Ayun. And papunta na tayo ulit sa Sapang Bato. May nahuli doon, no? Naku, si Kuya, ayun, no? Talagang todo ano sa virus. Pasok na tayo sa Sapang Bato, mga tol. Tingnan natin ngayon ang sitwasyon sa Sapang Bato. Kagabi kasi parang ano lang eh. Parang okay pa. Ayun, ewan ko lang. Ayun, medyo hindi pinapasok si ate at si kuya. Welcome to Sapang Bato. Oopsie, kailangan muso, kapatid. Oopsie, sige pa. Konti lang yung mga nakapilang trike. Hindi na lang wala si tatay doon. So, dapat mamayang 8 wala nang nakalabas ng mga tao. Pagka uwi ko, bawal hawakan, mga bata, bawal nila akong hawakan, bawal ko silang hawakan. Naligo ako ng mainit, ang init nung ng shower, sobrang init. Parang ang matatanggal yung mga buhok ko eh. Sobrang init at saka bukas pa yung sipin ko. Sobrang init at saka ako nag-disinfect. Pati itong cellphone, in-spray ko nga alcohol eh. Baka napasukan na nga yung mga butas-butas nito ng liquid. Ayun, maganda nang nag-iingat kaysa sa isang pagkakamali lang ng isang family member natin, isang ma-infect lang sa kanila, tapos ang lahat. Kaya maganda, sacrifice talaga pagka bibili ka sa labas. Sacrifice as in sacrifice. So, mas gugustuhin ko ng medyo hindi masarap yung kinakain sa bahay, puro mga dilata lang. At minsan kahit na walang ulam, kahit kanin lang, ang mahalaga ay mag-survive tayo at di tayo makapag-infect at lalong hindi tayo ma-infect. So yun lang mga tol, at salamat sa pagsubaybay sa aking paglabas kung meron ng sumusubaybay. Thank you and God bless. Stay safe.